guys! Welcome back to my YouTube channel for today's ulam for our lunch. Pakulo ako ng talaba. Alam nyo ba yung talaba? So, yan yun guys. Talaba. Tapos, inilagay ko siya sa microwave kasi wala akong oven. So, yan guys ang aming ulam for today. Talaba siya na may cheese. So, yun, hindi masyadong nag-melt yung cheese. And, yun guys, ang isa pa naming ulam ay fried chicken. Gumawa rin ako ng fried chicken sa aming lunch. Magmumukbang kami, mukbang challenge. Meron din akong ginawa na healthy vegetable salad. So, yan lang yung aming pagkain today, ngayong lunch. Mag-ano ako ngayon, diet. Diet si Mudang. Dito kami kakain sa labas ng bahay. Look guys. Naglalaway na ako sa talaba na may cheese. Ang sarap-sarap niya. Then yung aking fried chicken. Nakamarinate lang siya sa oyster sauce at saka kalamansi. Nilagyan ko lang siya ng asin. Magic sarap. Yun lang. So let's go guys. Tara, eat na tayo. Tara. Mukbang tayo guys. Mukbang. At kung hindi pa kayo nakasubscribe sa aking YouTube channel, please subscribe. Mudang. Mahalin natin si Mudang. Please like and share na din po ng aking video. At maraming salamat po sa panonood ng aking mga video pag ako'y nag-upload. Thank you for watching guys.